Ayan guys, napakarami nga pong yate ang nandito. Tayo mamimili. Alin ba dito ang pwede sa atin at alin ang pwede sa kanila. Ayan. Ayan guys, napakaganda nila. Nakakatuwa. Nandito tayo sa malapitan. Sa mga yate na ito. Tayo Ayan guys, ang gaganda nila. Ayan, dami. Nakakatuwa. Ayan o. Ang mga yate ng mga nagyayaman ng kababayan natin. Oh. Diba? Ha? Ang ganda. So, kumusta naman kaya yung mga ano na yan? Kakaiba to guys. Ayan. Pinayagan tayo ng kuya na makapag-video konti. Basta wag lang daw lalayo. Dahil delikado rin ng mga mga naglalakihang bato dito. At yan na nga. Andun po sa part na yun ng Dolomite. Ayan. Ayan. Ay, ang ganda, grabe. Yan, diba? Nakakatuwa. Ayan. Babalik na tayo. Ano ba mamimit, bro? Kabibili mo. Hindi. Pwede ba dyan mamimit? Anong mahuli dyan? Okay. Mahuli lang kita ha. Kukulong talaga kita. Nakakilad ka kuya.